So, eto na guys, ang last stage ng breeding project ko ng Salmopis Campidijay, ang packaging at shipping ng mga spiderlings, which is nakakakaba kasi bolty itong mga toy. Eh. Kaya dapat sobrang ingat tayo. wag long way, oy! Tumalon, nahulog dito sa kanyang <laughs> nalagyanan. Bumalik sa kanyang nalagyanan. So, yun, mahihirapan tayo dito. Expected ko naman na yun eh. Mali yun siya. Pasok ko sa loob. Good. Tapos, ang mga mangyayari ngayon dyan, sasaraduhan ko ng konting tissue. Ganyan. And then, close na natin. Oops. Basahin mo natin ng konti itong tissue sa harapan. Yan. Okay. So, yun na siya. For sure, eh, safe na safe na siyang darating sa kanyang patutunguhan. So, nakapag-practice na ako kanina eh. Ito mga to pinako ko kanina. Ayan, bali ang setup. Itong tube na ito ay ginagamit sa laboratory. Tapos, binatasan ko dito sa takip. Ayan. Ito ang ginamit kong pangbutas, no? Itong alambre. Ayan. Tinali ko lang sa dito sa soldering iron na to. Kasi kapag itong malaki, malaki din ang butas. So, may chance na makatakas sila. At mag-iingat kayo guys kasi nakakapaso. Ayan, no? Napaso ako. Ito ang kinaganda ng mga Salmopeus Cambridge Spiderlings, eh, no? Um, Spiderling pa lang sila. Litaw na yung kanilang patterns tsaka colorations, no? Yung kanyang abdomen, kita na yung Chevron patterns. Kaya tinawag doon silang Trinidad Chevron tarantula. Dahil meron silang Chevron patterns sa kanilang abdomen. Tapos yung legs nila, tsaka toes nila, may kulay na. Ito naman yung ating Tiltocatl albopilosus ni Caraguan Curly Hair. Ayan, ang dami rin nila, no? Nasa larval stage na sila. Ayan, ang sisigla. Tansya ko ay nasa... 200 to 300 species itong mga ito. At yun, marami rin bad eggs eh, no? Mga kulay black. So, bukas, lininisan ko to may mga eggs pa rin na hindi pa tinutubuan ng legs. Sa tingin ko eh, bad eggs itong mga to. You know, kumpulan sila oh. So yan, parang mga mais lang no. Tuloy-tuloy <laughs> lang tayo. Medyo matatagalan ako dito. Pero hindi lahat ipapakita ko. Kasi medyo matagal ito. Lalo na kung nagbobolt sila. Ayan. Sa loob ka. Ayan. Diba? Parang expert. Kahit hindi. Itong pangsara. Ayan konting misting lang dyan. So, konti lang yung pagka-miss ko dito sa tissue na to sa taas kasi itong nasa ilalim ay medyo moist na. Yung sakto lang para hindi sila ma-dehydrate during transit. Kasi kapag na-dehydrate sila tapos na-stuck, na-delayed ng ilang araw or ilang linggo, patay silang darating dun sa buyer. So, yan guys. Bale, yun. May tissue dito sa ilalim. May tissue sa taas para kahit malugalog silang ganyan, hindi sila masasaktan, di ba? Yan. May caution sa bawat and safe silang darating, di ba? Tapos, yun. etong isang to, meron ng molds na nagde-develop sa substrate kasi nakalimot akong alisin tong mealworm kahapon eh. So, yun guys. Dapat, hindi nyo pinapatagal yung pre-killed na feeder sa loob ng enclosure ng tarantula nyo kasi magkakamolds tapos magkakamites. Ayan yung spiderling na kailangan natin ipak. Ito ang isang ito. Medyo malaki. Yan. Sana i-recta sa lalagyanan, sa tube, ang kanyang pagtakbo. Oops. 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 Bali kanina eh, mayroong mga apat o tatlong nag-bolt. Nagpunta sa ilalim ng mesa. Nagpunta sa ilalim ng chinelas ko. <laughs> Kaya medyo pagod na ako kakahabol sa kanila. Oops, so kang tatakpo. Dito tayo sa malaking lalagyanan na to. So nag ako dito ng container. Yan. Para kung sakaling bolt yung spiderling, eh dito ko sa baba gagawin. Para kahit lumabas siya, tumalon siya, eh mayroon akong time para pigilan yung kanyang pag-bolt. Palabas ng lalagyanan na to. So hanggat maaari, eh, iwasan natin ang kanilang pag-bolt. Yun, shoot agad. Dapat in anticipate nyo kung saan yung kanilang, saan yung direksyon ng kanilang pag-bolt. Lagi namang paabante yung pag-bolt nila eh, so madaling anticipate Kapag naipit to, panigurado, putol ang paa. Uy, uy, nag-bolt na tuloy. Ito yung sinasabi ko no, ang gamit ng malaking container na ito, di ba? Hindi siya makakawala, hindi siya makakalayo. Basta mabilis lang ating movement, ang ating paningin para alam natin kung saan sila tumutungo. Yan, gumamit ako ng tweezer para hindi naman maharangan ng kamay ko yung view nyo. Ang abang sinasabi ko eh. Yan, pasok. Galing, di ba? Itong isang toy na sa loob ng kanyang sapot. Yan, rekta to sa loob ng tube, panigurado. Oops. Yan. Labas na. Yun. Rekta, di ba? Kapag ka ganyan na nagbabadyana sila, eh, dapat, dapat small movements lang. Dahan-dahan lang. At yun nga, gaya ng sabi ko kanina, anticipate. Di ba? Anticipate nyo kung saan yung kanilang pag bolt Kasi, yun nga, dahil nga, paharap lagi ang bolt nila, itong tube, nakalagay sa harap nila. Then, itatap lang natin yung back legs nila. Ops, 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 ops. Ops! Pinahiya mo ako ah. Ops! Tatalon to. Magbubolt to. Delikad sa... chill ka lang, chill ka lang. Actually, hindi siya yung sinasabihin ko ng chill ka lang eh. <laughs> sinasabihin ko sa sarili ko na chill lang kasi <laughs> para hindi ako magpanik. Yan, mas malapit na. Shoot na to, pinigurado. Ayan. Practice lang guys. Practice lang para maging expert tayo sa pag-shoot. Yan. Diba? So, mamaya ko na lang itutuloy itong pag-pack ng mga spiderlings. Sa lumapis kang British spiderlings. Hindi ko na papakira sa inyo lahat kasi matagal at saka, yun nga, repetitive naman eh. Kung natin itong mga harapaktira, kafiriyana. Um, subukan natin silang pakainin ngayon, no? May mga na na ako dito ng mga baby. Superworms. Itong patatas or apple pala to, kagabi ko nilagay. Busog-lusog na sila. So, ito ang halpaktira kafiriana. <clears throat> so, kung may, so, bolt. So, kung may kita nyo eh, meron na siyang coloration. Maganda na. Eh, you know, Yung pattern sa kanyang carapace na ikita na. So, try natin siyang pakainin. Kuha tayo ng masarap na superworm. Tapos, ihulog lang natin dito sa tapat niya. Oops, sorry. Yan. Ayun, kinagat sa ulo. Ayan, di ba? Malupit. Yung ginamitan ko na ng flashlight ng cellphone para medyo maliwanag. So, try natin itong isang tukong kakain. Ayun. Ayun, no? Oh. Alisto. Ayun. Kinagat din sa ulo. di Diba? <laughs> astig na sila guys parang ayaw ko silang ibenta eh. <laughs> so yun uh, bukas ko lang itutuloy yung pakain sa kanila uh, papalala ko lang no na hindi ako pwede magship dyan sa Pilipinas hindi ako pwede magbenta dyan sa Pilipinas at wala na rin akong for sale na mga spiderlings kasi lahat yung nakareserve na 42 44 46 48, 96, 98, 100, 34, 36, 40, 140, sarado. Okay, so lagyan din natin ng packing peanuts sa ibabaw. Tapos isang airbag lang. Ayan, try natin takpan kung masasara. Yun, pwede. Ayun. So, yun guys, hindi na matagtag sa loob. Ito yung kanilang nanay. So, simula nung na-pull out ko tong exact, tong mga to, once lang siya kumain eh. Tapos, after niyang kumain, yun, nag-set up siya ng lungga niya. And then, yun, sarado na. Walang pasokan, walang entrance. Hindi ko alam kung pre siya or fasting. Ayan, pero mukha naman siyang okay. And then, babalutin ko to ng bubble wrap. Yan. Makakahinga sila guys. Huwag kayong magalala. <laughs> so, ito ang kanilang magiging box. Yan. Mayroon pang styrofoam sa gilid. Ito ata box na ginamit ni JD's Tarantulas sa akin eh, sa pagship ng tarantula. Eh. So, yun. Ito palang nanay nila. Ito ay galing kay JD's Tarantulas. No? Siya ang nagmate. So, yun. Salamat kay JD's Tarantulas at pakicheck yung kanyang YouTube channel. JD Stanachulas. Tapos, airbags ulit. Ay, tapos ito yung takip para sa babaw. Yan, di ba? Protektadong protektado. Ligtas sa mga kalating sa buyer. Bukas na lalagyan ng label to At least ready na to Para bukas no label Tsaka tape na lang Tapos yun Matutulog na ako Maraming salamat sa panonood Ng vlog na ito Sana patuloy yung supportahan Ng Schizophelma TV At ano pa ba Tingin ko wala na akong gustong sabihin no um, Pagod na rin ako Kaya yun Good night Good morning Good afternoon Yun Salamat